evening, mga kababayan. Samahan niyo ako sa dami mong pakikipagsapalaran tungo sa miniwidhi nating kalayaan. Ang ating bayan ay nakakaranas ng kanser ng lipunan na tila isang salot na hindi malunasan. Kaya naman, umaasa akong mga kabataan kagaya ninyo ang siyang putasan ng ating bayan, ang siyang magtataguyod sa aking nasimulan. Huwag niyo kahit, kilalanin natin ang mga tao ang aking binigyang buhay sa aking nobela, Loli Metang Heren. Nais kong magbigay pugay sa lahat ng mga panauhin na naririto sa aking harapan. Lalong-lalo na sa mga dalaga at tinuturing kong mga bias ng aking bayan. May kaugalian sa Alemanya na kapag ang isang panauhin ay hindi pinakilala sa iba, ay siya na mismo ang magpapakilala sa kanya sarili. Ipagpamanin po ninyo kung gagamitin ko ang kaugalian. Mga kababayan, ang inyong pumulingkod, Don Juan Crisostomo Ibarra E. Maksan. Crisostomo? Maria! Maligayang pagdating, napakahabang panahon din ang tayo ay nagkawala. Maria, maraming salamat sa ating Panginoon na yung mga ito na sila ang kahit na kay tagal ng Panginoon. Oh, Crisostomo, pidaw ni Bansa, mga puntahan, marami ay maraming magagandang dalaga sa iyong nakilala. Kung isa't ba sa iyong mga pagganapay, ay naalala ko ako. Huwag kang mangamba, mahal ko. Walang araw o oras na hindi ka sumagi sa aking isipan. Sa bawat umilipas na mga araw, habang ako ay nasa malayo, ay lalong tumitindi kung makalina ako sa iyo. Kaya naman ngayon, ay walang pagsisira ng aking kaligayahan dahil kapiligay na ito. Salamat, mahal ko. Ang bawat pananalita ko'y tila musikal na tapos sa Ipagpumanin ko, Ginoo, kung ako'y nakagambala sa inyo. Lamang ay gusto kong personal na ipabot sa inyo ang aking kasiyahan dahil sa inyo sa pagpumanin. Kung nabubuhay ang inyong mamay, natitiyak ko puro siya matutuwa sa inyo ang pagbalik. Kilala mo ang aking ama? Sino bang hindi nakakakilala kay Don Rafael Ibarra? Patulungin sa awa, bukas balat sa mga nangangailang. Ang mga tao malalapit sa kanya ay lapis na nabuksan at siya ay kumanap. Ngunit, tila ba ang kanyang mga kaaway ay nagdiwang mas kanyang pinasakita? Kaaway? May kaaway ang aking ama. Sandali, Ginoo. Kung talagang kilala mo ang aking ama, maaari ko magsabihin sa akin kung paano at bakit siya namatay. Ipagpumulong mo, Ginoo. Ngunit, hindi yata akong nangangapit ang kasama sa inyong malukuman. Bakit hindi mo tanungin si Don sa iya? Marahil ay hindi niya ipagdadagot sa iyo at paano gusto ko lang. Pero, sige, Ginoo, ako'y mawala na. Marahil ay kanina pa nag-garta yung mga hanggang sa bahay. Magandang araw sa inyong lahat. Ako, si Don Santiago de los Santos. Maaari niyo rin akong tawagin ng Itanjago. Isa ako sa tinuturing na pinakamakapangyarihan sa bayan ng San Diego. Mayaman ako, maraming lupain. Patid kong marami akong kababayan na nagmamahal sa akin. Ako'y kanilang ginagalang. Sa katunayan ay sinasalubong pa ako ng musiko kapag ako'y dumarating. Ipinaghahanda nila ako ng masasarap na pagkain kapag ako'y dumanalo sa kanilang mga tahanan. Pero, bakit gano'n? Hindi ako masaya. Hindi ko maramdaman na sincero ang mga tao. Marahil ay lang ako ang kanilang pagpapanggap.
Alam ko naman, nasa tuwing ako tatanong ko, ay hindi ako pinagtatawa na hindi. Ha! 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 Hanggang ngayon ba na may pinupan sa sari sa mga idyo sa Tiago? Ibrimbo ko ang pasokote na sa mga Pilipino ay batugan, bobo, at walang utak na loob. Ngayon pala rin magsusin ka lang sa Tiago. Itutuloy pa rin ba ang papakasal ni Maria sa anak na buong nagong kaaway? Tandaan mo, kailan man ay hindi pupungan ang mag-aapos. O sili ba'y mo pa? Pag-ungayan ng kilosan na yan, kay Don Rafael Ibarra, makakampo ni Satanas, dahil hindi marunong mag-isal, hindi na upisal, at hindi na sisiba, narapat lamang sa kanya-kanya kinasapitan. Oh, snap.